Ang bayan ng Valencia sa probinsya ng Bukidnon, isang tahimik na siyudad na bihirang guluhin ng krimen. Pero sa gitna ng katahimikan, isang malagim na pangyayari ang yumanig sa buong komunidad nito lamang buwan ng Enero. Sa Purok, Sinait, Barangay Dagat, Davao, isang dalaga ang biglang naglahong parang bula. Nang siya'y muling matagpuan, hugot na ang kanyang ulo at may palatanda ang pinagsamantalahan pa. Samahan niyo kami sa pagtutok sa investigasyon ng kasong ito. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman si Casa Bergas. Ito ang Soko, Scene of the Crime Operative. Dala po ba yung litrato, Jennifer? Ito ang picture niya. Banal na espiritu. Tulungan niyo kami makita si Jennifer na kanyang ina. Nay, patay na po si Jennifer. Diyos ko, ang anak ko! Ito ang hula na nagpaguho sa mundo ng ginang na tawagin na lamang natin sa pangalang Dina. Noong January 6, 2026, ang kanyang anak na si Jennifer hindi na nakauwi matapos pumasok sa eskwela. At ang masakit, ayon niya sa isang hula, patay na ang 15 taong gulang na si Jennifer. Tinignan sa manggamot ng picture ni Jennifer. Pinikit niyang mata. Banal na espiritu. Tulungan niyo kami makita si Jennifer na kanyang ina. Yan, binilat, sabi niya. Ate, si Jennifer, nirip daw sa isang adik. Dito sa Purok Sinait, Barangay Dagat, Davao, Valencia, Bukidnon, isinilang ang 15 anyos na si Jennifer. Ayon kay Dina, bagamat simple, natatangi daw ang kagandahan ng kanyang bunso. Higit pa rito, napakalambing raw Jennifer. Ang ganda na ng anak ko. Siyempre naman, mama, na ako sa'yo eh. Parang kailan lang. Ngayon, dalaga ka na. Ma, ako pa rin ang baby mo. Yun siya ka-bait at saka sa amin, mga magulang niya at saka mga ate niya, malambing. Pagdating sa pag-aaral, masipag rin si Jennifer. Marami raw kasi siyang pangarap sa buhay. Alis na po ako na ya. Mag-ingat ka na ka. Paliit pa siya. Pangarap niya, gusto niya mag-artista daw, Pag tapos niyang mag-aaral, gusto siya mag-piloto. Flight attendance ba, yung magsasakay ng airplane. Yun ang mga pangarap niya sa buhay. Tuwing may klase, halos 4 na kilometro ang nilalakad ni Jennifer at kailangan pang dumaan sa liblib na taniman ng tubo makapasok lamang sa eskwela. Sa kabila nito, hindi raw siya pinanghinaan ng loob. Sipag sa pag-aral. Hindi siya laging mag-a-absent. Laging lang gusto niyang mag-aaral araw-araw. Bukod sa pag-aaral, aktibo rin daw si Jennifer sa pagsali sa ilang mga patimpalak. Katunayan, siya raw ang kinoronahan bilang isa sa mga reyna sa ginanap na beauty contest sa kanilang paaralan noong 2024. Congrats, anak ko. Ang ganda rin mo kanina. Mukha kang babae yan Yun lang, sir. Yun lang siya sumasali. Pero gusto niya, pagsali niya, siya ang manalo. Eskwelahan nila lahat. Dami sila. Galing sa grade 1. May grade 12 doon. Siya ang na-queen. Paano ka nanalo? Di ba boyish ka? Dili ko mag-expect nga ma-apply siya to kay kuan. Tumbuyon, manggol siya. Tumbuyon siya. Si Jennifer,
Isang dalagitang punong-puno ng pangarap at pag-asa sa buhay. Ngunit sa isang iglap, babaguhin ng isang malagim na trahedya ang kanyang kapalaran. January 6, 2026. Maaga raw umalis ng bahay si Jennifer upang pumasok sa eskwela. Alis na ako. Sige. Ingat ka. Si Donna, kapatid ni Jennifer, naghintay ng hanggang alas 5 ng hapon pero nooy hindi umuwi ang dalaga. Kuan sir, natinggalan ako at wa siya kauli kay sa gara mga 4:30 kina naman na siya diri. Mo din to ganang magsigir og panawag niya. Kasi pagtawag na ko ato niya kadili kanang ginapalong na yang phone bitaw. Kay og manawag ko ana niya ginatubag maguna niya. Nagulat ako sir kay mga January 6 yun, Martis. Alas 5 yata sir. Tawag si Donna Pearl yung ate niya. Hello, Ma? Hello, nak. Di mo, tawagan mo si Jennifer, mama ko, bakit? Sa hindi pa nakauwi ko ha? Alas 5 na, 5 p.m. na, hindi pa nakauwi. Magdidilim na po kasi wala pa po siya dito. Siya, mama, wala. Sige, kanang tawagan mo lang, tawagan. Hindi naman po siya ginagabi ng ganito, Ma. Iyon normal sir, kaya kasi yun si Jennifer, pag umalis sa paaralan, agad-agad umuwi din siya dito. Mga 4:30 or 4:50, nandito na siya kung naglalakad siya. Lumalim pa ang gabi, si Jennifer hindi pa rin umuwi. Meron na sir, pagka alas 12, parang hindi na maganda yung kutob ko ba. Inisip ko nga, hindi ugali ni Jennifer nga ganyan nga. Umalis nga, walang paalam, na galing pa sa paaralan, hindi nakauwi dito. Kung may yun, yung may pasyalan ron, paalam sa atin niya, yun ang ugali niya ba. Kinabukasan, agad raw silang nagtungo sa eskwelahan ni Jennifer. Ginawa niya, pinuntahan niya, sabi sa teacher, 4 p.m., umalis si Jennifer pag napababa daw. Ma'am, Ma'am, alam niyo po ba kung anong oras na nakauwi si Jennifer kahapon? Mga alas 4 po ng hapon na makita ko siyang umuwi. Nakita niyo ba si Jennifer? Nauna po kami umuwi sa kanya kahapon. Kahit saan na sila nagpunta, galing na sila sa paaralan, yung mga kaibigan ni Jennifer, pinuntahan, sabi nga nakita niya si Jennifer, hindi. Sa loob ng 3 araw, masugid nilang hinanap si Jennifer. Gayunpaman, talagang hindi nila makita ang dalaga. Dahil sa kawalang pag-asa, lumapit na sila sa isang faith healer. Pero mabigat nga ang naging prediksyon sa pagkawala ni Jennifer. Yung ginagawa ko, tiningnan sa ng gamot ng picture ni Jennifer, pinikit niyang mata. Yan, binilat, sabi niya, ate, si Jennifer, nirip daw sa isang adik. May nampasalubong si Jennifer ba nga isang tao. Ang prediksyon ng isang manghuhula hindi hango sa investigasyon, hindi rin batay sa siyensya. Ngunit para kay Ginang Dina, maaari itong maging gabay sa paghanap sa nawawalang si Jennifer. Pero saan nga ba sila dadalhin ng pangitain? At ano ang kanilang matutuklasan sa lugar na tinukoy na manghuhula? Si Mang LD Montecalvo, siya ang faith healer na nilapitan ni Ginang Dina noong hinahanap nila si Jennifer. Personal naming nakausap si Mang LD. Anya, isang litrato ang kanyang ginamit sa paghahanap sa dalaga. Picture niyang gihatag katong na uniform pag eskwela niya nga ipakita nako ang kaluluwa sa bata. Pagkita nako kay ang istorya magud sa inahan niya karga ko ng motor. Niya pagtanaw nako sa sige nako nag-ampo nako ni anha mang balaan niya ang espiritu sa bata nangay gisag tulong nga makita siya siyang mama. Sabi sa bata nga matudluan kuno yang mama ug aha sa dapit ginapatay. De mo to nga akong gikuan gyud mayo ug unsa gyud ginatigbas man gid siya, gipatay naman siya, gitigbas naman. Then pag ingon na siya inahan niya, tinuod ka, subayan niya dito, kay tuwara dito yung patayng lawas. Bagamat hula lamang ang sinabi ni Mang LD,
Tama naman na sundan ang landas kung saan laging nagdaraan ang nawawalang si Jennifer. Kaya nga sa tulong ng ilang barangay tanod, ginalugad nila ang parte ng tubuhan na nilalakaran ni Jennifer sa tuwing siya'y pumapasok sa eskwela. Nandito, nakita ko na. Nang mga sandaling yun, natagpuan na nga ang nawawalang dalaga. Nakita ko sa dalawang mata yung damit ni Jennifer. Bisado ko yun kay doon pa sa Kibawe siya nag-aral. Yun ang palagi niyang paborito, sir bang. Sinusuot niya nga. Naka-white siya tapos naka-pants siya ng blue. Jennifer! Wala nang buhay si John. Ako sigaw, bakit nangyari sa'yo na ganito, napakabait. Sinong may gawa sa'yo, sir? Sabi ko ganyan. Yung mga kapatid niya, iyak ng iyak. Sa puntong ito, rumisponde na rin sa crime scene ang mga tagapagsiyasat ng Valencia Police. Ang investigasyon ng mga otoridad idinokumento ni Jeff Caparas. Talaga namang karumal-dumal ang sinapit ng 15 taong gulang na si Jennifer. Kaya nga masusi ang pagsisiyasat ng mga otoridad sa brutal na krimen. Sina Police Master Sergeant Alnel Mark Salvacion at Police Executive Master Sergeant Ibrahim Salvacion ang nanguna sa investigasyon. May nakita silang bangkay doon sa Purok 1, Sitio Sinait, Barangay Dagat Kinabaw, Valencia City, 20 kilometers away dito sa aming istasyon. Katawan ng dalagita na naka prone position, nakadapa na po, tapos nakaputi ng t-shirt, nakapants, may nakasapatos, pero ang ulo niya ay na-separate na sa kanyang katawan. Ay, may nakaturo na din sa kung saan napunta ang kanyang ulo, mga 8 to 10 meters away from sa kanyang katawan. Bungungan doon ang kanyang ulo na hindi mo mapapansin kasi dahil sa masukal na lugar, ang ulo niya ay natabunan ng buhok kaya di masyadong mapapansin. Base sa medical legal report na inilabas ni Dr. Christian Carl Terence Caballes, hacked wound of the neck ang naging sanhi ng pagkamatay ng biktimang si Jennifer. Pero bukod pa rito, may nakitang ibang pinsala sa pugot na ulo ng biktima. Base sa sir, sa autopsy sir, kasi yung biktima sir, sa right side ng skull niya sir, ang daming pasa. Oo. Pag open yung skull sir, maraming pasa dito sir sa right side. Ang left side niya wala. So probably sir, tinira yun sa hindi naman talaga solid object sir, parang hawakan ng itak. Maraming tama sir, talaga yung namaga, yung ulo sir. May nakita ring ibang sugat sa katawan ng biktima. Indikasyon na nanlaban ito. Para sa mga tagapagsiyasat, isa lang ang posibleng motibo sa krimen. Probably sir, gagasain siya sir. Kasi mananlaban kasi talaga sir. At saka yung intent ng makikita mo sir is parang nasaktan yung suspect sir. So kaya yung nagawa, marami yung defensive wound sir. Mahalaga na madakip ang salarin na walang awa kung pumatay. Masasabi ko talagang karumal-dumal ang krimen kasi pinugutan ang ulo ng suspect yung biktima, pinutulan. Ang problema, walang ebidensyang makapagtuturo sa taong responsable sa brutal na krimen. Maging ang murder weapon ay hindi nakita sa crime scene. Samantala, hindi naman matanggap ni Ginang Dina ang brutal na kamatayang sinapit ng kanyang mahal na anak. Isipin mo sir, 15 years old hanggang dito sa tiyan, hanggang lumalaki siyang ganyan, yung age niya nga 15. Yung ugali niya sir, sobrang bait sir. Yung napaka-sakit, walang kalagyan sa sakit. Kahit sa panaginip, ay hindi raw niya inakala na sasapitin ni Jennifer ang isang malagim na trahedya. Tanong ako sa sarili nga, bakit ganyan?
ginagawa niya kan Jennifer. Anong kasalanan ni Jennifer sa kanya? Nagpakabait nga bata. Parang hayop din siya, parang hindi siya nakakilala ni Jennifer kung tao pa ba yun, bata pa ba yun. Ang mga otoridad, puspusa namang nagsagawa ng follow-up investigation. Following day, nagkanda kami ng investigation doon sa mga kalapit-bahay, mga kapitbahay nila. At doon sa pag-imbestiga natin, mayroong mga witness na nakakita na may isang lalaki na doon malapit sa crime scene, doon nagtambay. Nakausap ng inyong ABS-CBN SOCO ang witness na si Ivy. Ayon sa naturang testigo, isang lalaki raw ang kanyang nakita malapit sa crime scene noong araw na biglang nawala ang biktimang si Jennifer. Papunta po kami ng school po, sir. Mga 4 po pasado. Si Marlon. Nakita po namin siya doon malapit sa crime scene po, sir. Nagtaka po kami, sir, kung bakit siya nandun nga. Kasi malayo po yung bahay niya doon sa crime scene. Isang prediksyon ang nagbigay daan para matagpuan ang bangkay ni Jennifer. Ngayon, isang kahina-hinalang sirkumstansya naman ang pinanghawakan ng mga otoridad para matukoy ang posibleng salarin sa krimen. Isang lalaki kasi ang namataan malapit sa pinangyarihan ng krimen sa mismong araw at oras na pinaslang si Jennifer. Sino nga ba ang tunay na salarin at paano siya matutuntun ng mga nagsisiyasat sa kaso? Ito na mo siya natagbuan, paingon mi o eskwelahan kay Dahil sa naging salaysay ng testigo, Nang naikon, ba kanang Germelina first nga Germelina o kanang paliko diha. nagsagawa ng profiling ang mga otoridad ukol sa nabanggit na lalaking kinilala bilang si Marlon Abdon Rosaot. Base sa isinagawang background investigation, lumabas na mayroon ng naunang kaso ang naturang suspect. Nagkandak kami ng background investigation ng yung person of interest natin at nalaman natin na yung si Marlon Rosaoto ay galing pa ng kulungan doon sa Davao Penal Colony, nakulong sa kasong 76 crime against women and children. Kasi yung previous na live-in niya, ang anak ng previous na live-in niya ay sinunog niya. Mabutit hindi namatay yung bata, pero hanggang ngayon ay nagkaroon siya ng yung nasunog talaga yung mga kamay, yung mga fingers at paa niya. Sa puntong ito, agad hinanap ng mga otoridad ang naturang suspect. Gayunpaman, nang magtungo sila sa tahanan ni Rosaot ay wala nang tao doon. Napag-alaman din ng pulisya na matapos mangyari ang krimen ay dali-dali itong umalis. Hindi na natin siya nakita. January 9 na paghanap natin, pagkandak natin ng investigation, hindi na siya umuwi sa kanilang bahay doon sa malapit doon sa eskwelahan. At least ma-interview natin or mabigyan ng kalinawan ng kanyang side. Pero sad to say, hindi siya napakita. Dahil dito, mas lumalim ang hinala ng mga otoridad na posibleng may kinalaman si Marlon Rosaot sa pagpasalanga sa biktimang si Jennifer. Bunsod nito, patuloy nilang hinanap si Rosaot. Naglagay ang mga pulis ng ilang choke points sa iba't ibang parte ng siyudad. Di nagtagal, namataan ng mga otoridad ang naturang suspect. Tapos pag nakita niya na may checkpoint, parang gusto niyang mag-escape sa checkpoint. Kaso, naabutan siya ng BPSO. Action siya tatanungin kung anong problema, tinaga niya yung BPSO. Buti na lang, hindi na tamaan yung BPSO. Yun ang naging mitya na dunsad kami ng hot pursuit operation against the person of interest natin. Sa unang pagkakataon, namataan ng mga otoridad si Marlon Rosaot. Gayunpaman, nakapuslit pa rin ang suspect. Sa puntong ito, lalo pang nahirapan ang mga pulis na matuntun ang kinaroroonan ng suspect. Na mga panong iyon, nagtago umano si Marlon sa liblib at mulubunduking parte ng probinsya. Pero sa pamamagitan ng isang tribal leader, nagkaroon ng negosasyon sa pagsuko ng suspect. Yan sir, sinabihan namin na huwag kang matakot sa amin, andito kami para tumulong sa iyo. Alam namin na ikaw suspect pa, wala pang katibayan na ikaw talaga yung
ikaw talaga yung gumawa. So para lang sir, ma-convince natin para ang trust niya makuha natin. So mga ilang minuto sir na palitan ng usapan. So yung itak niya na hinawakan, pag ganun kasi siya sir, patinapon niya. So kinuha ng bagari na kasama ko yung chewin ko. So ganun, pag kinuha na niya yung itak, saka ko nilapitan si Marlon, inakbayan ko. Ganito kasi ang buhay. Ayan. Pag maano ka, madisgrasya ka ngayon na suspect ka pa lang, kawawa ka naman. Buti pa, isama kita. Ito turnover. Ako mismo ang mag-turnover sa'yo dun sa City Mayor sa Valencia. Diyan sa Briga, pag pumiron ako, naumot sa bato ng balay lang sa pulo. Mga 11:30 ng January 10, 2026, pumunta dito sa atin ang ating chieftain doon, Dato Jomar Ticoso. Kasama na niya yung person of interest natin, yung si Marlon Rosaot, at saka yung dala niyang itak, bolo. Tapos itinurn over sa atin. Sinabihan ko siya ng Miranda rights. Sa pagsuko ng suspect, isinuko rin nito ang hinihina ng murder weapon na ginamit nito sa pagpaslang sa biktima. Ang naturang ebidensya isinailalim sa DNA testing. Si Marlon Rosaot sumailalim rin sa examination. Yung suspect natin, kinuna natin ng buccal swab, sir. Tapos yung t-shirt na ginamit niya, sir, during sa pag-arrest niya, cross-matching, kinunan rin natin ng DNA, sir. Tapos yung sinurrender na bulo, sir, kinunan rin natin ng DNA, sir, for the cross-matching. Samad-samad sa tubo. Samantala, nanghinga ng pahayag, kusang loob umanong inamin ni Marlon Rosaot ang ginawang pagpaslang sa biktimang si Jennifer. Tapos pagpunta dito, doon na niya siya voluntarily nag-confess, gumawa siya ng extrajudicial confession. Sanabi niya sa kanyang confession na talagang hinalay niya yung biktima tapos pinatay. Hindi na niya sinabi yung detalye, pero sa kanyang confession ay sinabi niya inamin niya na hinalay niya yung biktima na si Jennifer at saka pinatay. Bukod sa pag-amin, mas tumibay pa ang kaso laban sa suspect nang lumabas ang resulta ng DNA examination. Base dito, positibong nakuha ang DNA profile ni Marlon Rosaot sa isinagawang DNA vaginal swab mula sa biktima. Nagmatch yung DNA sa kinunan kasi yung DNA ng biktima, tapos yung sa sa vaginal swab, sir, may foreign DNA na nakasali doon, sir. Tapos yung foreign DNA, sir, is nagmatch sa DNA ng ating suspect. Bukod pa riyan, positibo ding nagtugma sa dugo ng biktima ang mga nakuhang bloodstain sample sa damit at isinukong murder weapon. And secondly, sir, damit na ginamit ng suspect, sir, kinunan pa rin yun ng cotton cloth, sir. Tapos yung mga bloodstain doon, sir, is nagmatch, sir, sa DNA ng biktima. It indicates, sir, nga parang na-rape talaga, sir. Dahil sa mga ebidensya at testimonya, karugtong pa ang pag-amin sa krimen, tuluyan na nga sinampahan ng kasong rape with homicide ang suspect na si Marlon Abdun Rosaot. Nagsampa tayo ng rape with homicide sa suspect noong January 15, 2026. Sa kasalukuyan, nakapiit sa Valencia City Police Detention Cell ang suspect. Sinubukan namin kunin ang kanyang panig, pero tumanggi na siyang magbigay ng pahayag sa amin. Ngayong nahuli na ang suspect, maari nang umusad ang paglilitis. Sa kabila nito, ang galit sa dibdib ni Ginang Dina ay nangingibabaw pa rin. Kailanman ay hindi niya mapapatawad ang sakit na dinanas nila sa karumaldumal na krimeng sinapit ni Jennifer. Bahala na makulong ko, sir, basta ano pa kasakit kay kung pumunta ako doon, hindi sila pumapayag na malapit ako kay Marlon. Kay baka ano daw ang gawin ko. Pinayagan sana nila, sir, ba nga kami lang dalawa ang magharapan ba. Makaganti mo lang ako nga bahala, wala akong patalin nga dala. Masaktan mo lang ko siya.
Hindi ko nagawa, sir. Yun, napakasakit yung isipin sa isang ina na hindi mo nagawa sa suspect. Kita naman sa lahat ng tao. Alam naman sa buong mundo sa pangyayari ni Jennifer. Ngayon, nandoon pa siya, kulungan. May buhay pa. Sana, hindi na siya mabuhay. Hindi siya tao, sir. Wala siyang karapatan. Sa huli, ang pinanghahawakan na lamang ni Ginang Dina ay ang makamit ang ganap na hustisya. Ganyan na yung anak ko. Si Lord lang ang dapat magikuha sa buhay natin, sir. Bakit ginanyan niya? Yun ang hiningi ko ngayon, sir, hustisya. Ang biktimang si Jennifer natagpuan dahil sa isang hula. Ang suspect sa krimen natukoy sa pamamagitan ng circumstantial evidence. At higit pa rito, nagpositibo sa DNA matching ang buccal swab at suspect kumpara sa sample na kinuha sa maselang bahagi ng biktima. Matibay ang kaso laban sa suspect dahil ang DNA evidence ay ebidensyang kailanman ay hindi nagsisinungaling. Bawat individual ay may natatanging DNA, isang tanda na hindi maaring maging katulad ng sa iba. Ito ang ebidensyang ngayon ay isusumite sa paglilitis na naway magbibigay ng ganap na hustisya para sa biktimang si Jennifer at sa kanyang mga naulila. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman si Gaza Belgas. Magandang araw sa inyong lahat.